Gagawa tayo ng palitaw! Ang gagawin natin ay flavored palitaw at may palitaw tayo na may mga palaman. At itodo na natin ito, gagawa din tayo ng fried palitaw. Meron tayong plain at ube palitaw na lalagyan natin ng yema spread at mango jam. Napakasimple lang gawin ang palitaw, i-combine lang natin ang water at glutinous rice flour. For me, mas maganda na gradual or pa konti-konti ang paglagay mo ng water or yung ating glutinous rice flour. Para kontrolado mo, dahil depende yan sa rice flour kung madali siya mag-absorb ng liquid or hindi. Itong mixture na gagawin ko ay medyo sticky or basa para kapag naluto siya, hindi siya matigas. Yung texture niya ay malambot. So mamaya makikita yung magdadagdag pa ako ng tubig. And of course, mas maganda na gamitin mo yung kamay mo sa paghalo para ma-feel mo talaga yung texture. Ayan, eto na yung ating dough. So, kumuha ka lang ng konti para malaman mo kung okay na ang texture ng iyong dough. Kung ikaw talagang gumagawa nito, yung actual talaga na ikaw yung gumagawa ng dough, malalaman mo kung okay na or hindi pa ang dough. Para naman sa ating ube palitaw, kung 1 cup lang ng glutinous rice flour at half cup ng water ang gagamitin, maglagay ng half teaspoon ng white food color at half teaspoon ng ube flavor. And then, imixan natin ito ng mabuti at bilugin ang mga ito. Syempre, kung marami ang gagawin, doblehin lang ang ating mga measurements. Eto naman ang ating buko pandan. Para sa half cup na water at 1 cup na glutinous rice flour, maglagay ng 1/4 teaspoon ng green food color at 1/4 teaspoon ng buko pandan flavor. Haluin ito na mabuti at bilugin ang mga ito. Ito yung ating first batch na bilog ko na. Ito ay nasa 1 tablespoon, i-flatten lang natin. Kapag feeling mo dry yung ating dough, dampihan mo lang ng konting tubig. Siguraduhin mo na kumukulo na ang tubig bago mo ilagay ang ating mga dough. Malalaman mo kung luto na ito dahil ito ay nag-float na sa ibabaw. Ayan, lumitaw na ang ating palitaw. Hanguin lang natin ang mga ito at continue lang ang pagluluto sa iba pang mga dough. And yes, pagkaluto, pwede mo nang i-coat ng grated coconut. Sunod naman, lutuin na natin ang buko pandan. Next, yung ating ube flavor. Again, pagkaluto ng ating palitaw, i-coat na natin ng grated coconut. Para sa buko pandan na palaman, i-combine natin ang toasted na sesame seeds, white sugar, grated coconut, and powdered milk. Ito lang naman ay suggestion na palaman, so pwedeng gumamit ng ibang palaman. I-flatten natin yung ating buko pandan na dough at lagyan natin ito ng palaman. I-seal at bilugin natin ito. Ayan, eto na yung ating buko pandan na may palaman. Cheese naman ang ilalagay natin sa ating ube palitaw. Eto naman ay lalagyan ko ng Nutella spread. Per suggestion ko lang, mas maganda kung medyo firm yung ating Nutella para hindi ka mahirapan sa pagbilog nito. At kung wala naman kayong Nutella, pwedeng ibang tsokolate ang ilagay mo as palaman. Lutuin na natin ito. So pareho lang, kapag ito ay lumitaw na or nag-float na sa ibabaw, it means luto na ito. And then, i-coat natin ito ng grated coconuts. At kung gusto mo siyang ibenta, pwede mo ilagay sa mga clear packs. And syempre, mas maganda kung assorted flavors ang ibebenta mo.
Eto naman yung ating mga palitaw na may palaman. Para sa ating toppings, magtusta tayo ng sesame seeds. At dapat low heat lang ang fire at dapat ito laging kinagalaw para hindi ito masunog. Malalaman mo kapag luto na ang mga ito kapag nag-change na yung kulay niya. Gaya nito, nag-change na yung kulay niya at mabango na siya. And then, i-combine natin ang toasted na sesame seeds at white sugar. And then, haluin natin ito. Pero gusto ko siyang maging mas masarap yung ating topping, so lalagyan ko siya ng powdered milk. Again, ito ay optional pero nasasarapan ako kapag may powdered milk ang ating toppings. Tapos, ibudbud natin ito sa ibabaw ng ating mga palitaw. Mas maraming toppings, mas masarap dahil ang toppings talaga ang nagpapasarap ng mga palitaw. Sunod naman, gawin natin ang fried palitaw. Kapag mainit na ang mantika, i-flatten na natin ang ating dough. Ito ay plain na palitaw dough at 2 tablespoon ito. So, ito ay medyo makapal. So, pag flatten mo, wag masyadong manipis. Ayan, ganyan lang siya ka-flat. And then, prituhin na natin ito until maging light golden brown ang kulay. And tandaan, dapat hindi masyadong mainit ang mantika. Dahil baka brown na siya sa labas pero hilaw pa yung loob. So, ang gawin mo kapag mainit na ang mantika, ilagay mo sa low or very low heat ang apoy. Tapos, i-flip lang natin para maluto ang kabilang side. And then, continue lang ang pagprito ng iba pang mga dough. Ito naman ang ating ube na palitaw. Ganito naman ang kulay ng ube palitaw kapag luto na. So hanguin lang natin ang mga ito at lutuin natin ang ating mango jam na topping. Para sa mango jam, i-combine lang natin ang 1 cup na sweet mango at 1 cup ng white sugar. I-mix lang natin ito until matunaw ang sugar at maging thick ang mixture. So wag mo lang siyang pababayaan, non-stop kasi ang mixing nito, so lutuin mo lang siya over low heat. At this point, pwede mong i-mash yung ating mangga. Pero ako, mas prefer ko na may makita akong buo na mangga. So, imimix ko lang siya, pero hindi ko siya i-mash. Ayan, medyo stick na yung ating mangga. Patayin natin ang apoy at palamigin natin ito. At kapag malamig na ang ating mango jam, pwede na tayo mag-pack ng ating fried palitaw. Lagyan natin sa ibabaw ng mango jam. Pero kapag hindi pa kakainin, pwedeng ilagay na muna yung ating mango jam sa maliit na sauce container, yung maliit na cup, para si customer na ang maglalagay ng kanyang toppings. Again, for me, mas maraming toppings, mas masarap. Eto naman ay optional, pwede ka din maglagay ng ating sesame seeds, white sugar, and powdered milk topping. Para naman sa ating fried ube palitaw, maglalagay tayo ng yema spread na topping. Eto talaga ay super bagay, pero kung gusto nyo gumawa ng ibang topping ay pwedeng-pwede. So ayan, eto na ang ating fried palitaw na may yema spread topping at mango jam topping. At syempre, eto din yung ating mga flavored palitaw at ang ating mga palitaw na may mga palaman. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. So, uunahin natin. Eto. So, plain yung uunahin ko. Ayan. Oh. Alam niyo, masarap talaga to kapag bagong luto kasi iba talaga pag bagong luto, syempre. Tapos, malambot. Ang lambot niya. Bet ko talaga na maraming toppings kasi yung palitaw mismo, wala siyang lasa, di ba? So, ang nagpapasarap sa ating palitaw ay yung inilalagay natin ng mga toppings. Tapos yung coating na coconut. For me, maganda yung coconut talaga na medyo bata-bata. Kasi, andun yung hindi naman juicy, pero may moist, ganon. Kasi yung ano na, napaka-dry nun. So, eto. At naglagay tayo ng powdered na milk. Ang sarap niya. Sunod naman, tikman natin ito, yung may palaman. Unahin natin yung ube. Ayan.
Slice natin. Oops. Talagang madikit siya. Yan! Oh my! Tingnan nyo yan. Diba? Same. Talagang nakakadagdag lasa yung mga nilalagay natin. Kasi, alam mo yon, nag-iba yung character ng pagkain. Yung simpleng palitaw, mas malinamnam, mas flavorful. Gusto ko talaga na maraming toppings. Ay. Ang lambot. Kaya ito yung gusto kong palitaw, malambot. Sunod naman, tikman natin yung ating buko pandan na ang palaman ay yung parang toppings natin. Ayan. Ayan. Alam nyo, good idea na ginawa kong palaman yung ating toppings. Ang sarap niya. Kasi parang naparami talaga yung lagay ko ng powdered milk, pero mas okay na marami. Which is ako kasi mahilig sa powdered milk. Lalo na kapag Bear Brand. Dagdagan ko pa. Next naman, eto. Alam niyo bang super excited ako na tikman to? Kasi, maraming gumagawa nito, pero hindi siya common nito. So, alam mo yun? Tapos yung kulay niya, di ba? Ubeng-ube. Hindi ko lang alam kung narinig nyo. Meron siyang crunch. Ang sarap niya with yama spread. Yung texture niya, ito kasi malambot na malagkit. Pero ito, may crunch, malambot, tapos ano yung makunat, ganun. Tapos, yung lasa talaga niya, perfect siya with yama spread. Like I told you, ang palitaw po ay wala po talaga siyang lasa. Depende lang kung gusto mo maglagay ng konting asin sa ating dough. Pero, kapag eto lang talagang kakainin mo, yung ating palitaw lang, wala yung mga toppings, wala yung mga spread, yung mga jam, talagang matabang siya. So, nakakatulong talaga ang ating mga inilalagay ng mga toppings. Itong yama spread, perfect talaga dito sa ating ube na palitaw. Pero kung ayaw mo gumawa ng ube na palitaw, pero gusto mo yung yama spread, pwedeng-pwede po. Pwedeng-pwede na maglagay na kahit ito lang yung plain, pwedeng-pwede maglagay ka ng yama spread kung gusto mo chocolate. Pwedeng-pwede. Depende na yan sa, alam mo yun, gusto mong lasa. Pero eto, ang sarap niya. Talagang, yung texture niya, nakakaengganyo. Kasi ano nga, makunat, crunchy, and then, malagkit. Ang sarap niya, promise. Next naman, tikman natin itong ating palitaw na may mango jam. Gusto ko pang dagdagan ng konting jam. Mahilig talaga ako sa matamis. Ayan. Siyempre, bagay. Ang sarap. Ang nangyari kasi, itong palitaw natin, para siyang bread na mas masarap kung merong palaman or merong toppings. Sarap niya. Talaga.
Kung gusto nyo din na mas fancy yung inilagay na toppings, pwedeng gumamit ng chocolate or Nutella. Speaking of Nutella, hindi natin natikman yung ating palitaw na may Nutella. Teka lang. Ang sarap talaga. So, tikman natin yung ating Nutella. Ayan. Ayan siya. Chocolatey. Ayan. Alam nyo, lahat masarap. Mas nagiging fancy yung ating simpleng palitaw, di ba? Kasi di ba Pinoy na Pinoy naman din yung ating yema spread, yung ating mango jam. Kung hindi ka gagamit ng Nutella, pwede naman yung ating local na tsokolate. Gaya ng tablea, yun nga lang medyo mapait yun, pero pwede mo siyang lagyan ng asukal and milk para, alam mo yun, kaaya-aya or bagay sa ating mga palitaw. Eto talaga nagustuhan ko yung ating fried na palitaw. Mas masarap siya pag bagong luto dahil mas crispy siya. And iba talaga ba sa bagong luto, no? Kahit ito. And yes, kapag may natira dito sa ating palitaw, pwede mo siyang ilagay sa ref. Tapos kinabukasan, pwede mo siyang i-steam para lumambot again. Kasi kapag hindi mo siya na-steam, ano siya? Matigas. Kaya mas maganda na i-steam mo siya kung may natira kinabukasan. Ito naman hindi ko alam kung pwede mo siyang i-fry kung may natira kinabukasan kasi hindi ko pa siya subukan. Pero I think pwede mo siyang i-microwave or i-oven. Para lang, alam mo yun, para lumambot siya again. And sa paglalagay ng toppings, pwede naman na hindi mo na muna ilagay on top. Pwede mo ilagay sa mga maliliit na cups, tapos dito mo siya sa gilid ilagay. Tapos, pwede si customer na ang mag-pour ng kanilang toppings. And pwede din na, kung ayaw mo ng fried palitaw, ito talaga yung gusto mo, pwede na yung toppings niya. Ito, yung yema spread or yung mango jam or chocolate, pwede. Bagay na bagay din yan. So, ayan, sana nagustuhan yung recipe natin ngayon. Ciao! Pwede mo ibenta ng 80 pesos ang isang pack. Kung eto naman ay may palaman or toppings na yema spread or mango jam, pwede mo ibenta ng 100 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang fudgy brownies ni Miss Erlene. Eto naman ang no-cook na naked mango bravo ni Miss Charmaine. Yes po, pwede ka talagang gumawa ng no-cook cakes natin kahit hindi ka na maglagay ng frosting. Dahil yung mismong cream natin ay masarap. At meron ding mango bravo si Miss Arlene. Dito naman naglagay si Miss Arlene ng kanyang frosting at toppings. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Salamat talaga sa suporta na binibigay ninyo at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!